Hi guys, this is Henry from 40 Pro Ford Car Specialist. Okay? This is an water pump from EcoSport 2013. So meron siyang issue about sa noise ng drive belt, at the same time nagbabawas siya ng tubig. So ito yung isa sa mga nakita nating problema. This is a water pump assembly. Okay? Kung mapapansin nyo, pag pinaikot ko siya, dire-diretso yung tunog, at the same time meron siyang humming sound. Okay? So, ito yung pinagmumulan ng leak. Ayan siya. Ayan. Hindi, ito. Ayan yung leak ng water pump. So, kung mapapansin siya, ito. Ayan, may leak siya dyan. Tsaka yung humming sound, kung maririnig nyo. Sobrang lakas. Okay? And then, pupunta tayo ngayon sa location mismo ng water pump kung ano nangyari. Para makita natin na dito mismo nanggaling ang problema. Okay? Ayan, meron siyang mga rust na iniwan sa compressor, at the same time sa mga pulleys natin. Okay? At abangan po natin ang mangyayari tapos na susunod na kabanata. Maraming salamat mga ka-Eco. God bless.